la vodka. Avec du caca. Avec du caca. Ada caca. You speaking French? No, I not you speaking French. You speaking French? My friends? You speak French? Hello. You speak French? No, shut up. Shut up. No, C'est bon, tu I dois don't. parler français. Tu parles français? I don't Ouais, speak ouais. French. I was just repeating what you're saying, bro. Me speaking French. French. Oh. Hey. La ferme. C'est moi le pro, c'est pas toi. You speak English? I speak Ilokano. Hey, je te demande. Do you speak Ilocano? Ah, il parle espagnol, il parle anglais. Do you speak Ilocano? You Angleterre? Do you speak Ilocano? French, ouais. Je parle français. Ouais, speaking French. Do you speak Ilocano? No, I don't speak Spanish. I don't know. Yeah. Y es como el malo. Apa sih di tutorial? Oh yeah! Person name Blue ko. calls survive. That I love this time. Ah, you my friend. I'm loving this many mix in my Ah, you mind. I'm not my friend. I'm my bad mix that since I was like. Where y'all trying to go? Where you trying to go? Hello, you parle French? Going to here. I don't know. Je ne sais pas. Kaya niya yung luar ame kapal ayaw. And Tu parles français, bro? Sayang yun. Clutch na naman eh. Low. Hello. Ayun. Low. Hello. Morning. Good morning. Gabi na. Gusto ko live eh. Para hindi nakakag-rage.
your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Wait. Enemy soldier incoming. No! Uy. Ah, Titignan ko nga saan yung labasan dito. ah. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Isa. Walang buy station. Pakailan walang buy station dyan. Yan na. Ano, baba na natin? Yan na lang. Good morning! Ano itong mga tuwa? Tuwa sa buhay. Bilis naman nun. Daan bumaba sa right side. Daan bumaba dito. Here I go. Meron din dito. Here I go. Right there. Oh, Uy. Oh shit. Granny. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Meron sa school. Meron. Tuloy pa rin? Right Oh, there. dito tayo, dito tayo. Contact. Moving. Moving. Eliminate all targets in the AO. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're RTB at this time. Ito yung pera. Dito sila. Here I go. Yan pa, drop pera. Enemy spotted. Kasi. Eh. Diyan na ba? Mamaya mo nabili. Ay. Nandiyan, Raj. nandiyan sa atin. Thank you. Ay, Ay, Lapaw, lapaw. AFK ba siya? Oo. Dito sila yun. Tampas ng green light. Sabi. Tapas ng green. ay naglalang. Oo, nandito na sila. Takas ng lag ko ah. Dito. That's what like that. Meron sa taas. I'll go this way. Layo na ata nila. Yan, dito lang. Meron sa taas.
Nandito na ako sa taas. No visual. Got gas moving in. Wala pa rin. Natapos na ata nila. Shit, nadisi pa tuloy si Dito Gray. meron, dito meron. I'm going. Dalawa pa sila doon. Sige, sige. Ano ba dyan, sir? Ayun yun. Basag na yan yung sa right side mo. Market. Lipat tayo. Enemy. Oh, meron sa ano? Sa gilid Sa mo, likod. sir. I'll go this. Second floor, second floor. Heading out. Meron din sa taas niya. Nadisi pa tuloy si Gray. Malapit na yan. Tama dito. Nakabang na yan. Second floor? Ay! Nasa waso! Epic ah. Luis yan. Wala. Kamatay ah. Ha? Sawa. Ayun na, si Gray. Maabot pa. Maabot. Oo, tayo. At may bala pa ba? Enemy Mas team okay is na. tracking your location. Wala mo. Hindi, meron akong ano. Box. Munition. Wala lang ako. Plato? Ah, Got eyes on a vehicle. plato wala. Meron yata dito sa mga bangkay. Hindi ko alam kung... Yun na. Strap in, I'm driving. Meron pa sa may grade mark kanina eh. Wala mayo. Ganun. Yun. Ay, wala ka din. Moscow. Wala. Heading out. Uy. Wanted pala ako. Tagirap, all plates. Ang mouse yan eh. Oh. The fuck? Ah, ang lakas pala ng latency ko. Lakas pala. Ayun yun, latency. Yo, ano ba yung latency? Hindi namin alam. Paano ka-delay yung game Ano eh? yan? PS ba kayo, bro? PS4. PS4. Ah, kaya pala eh. Sabi, ano ba sabi ni Grizzly kanina? Latency. Sabi ko, mukha na lang ako, hindi ko rin alam. Kaya pala ako. Sa akin, 1,000 eh. Mataas eh. Para saan ba yan? Pag nadidelay depende yung game. Sa net mo, pag nadidelay. Basta wala ka lang ano, basta wala lang packet loss. Ano yung packet loss naman? Pag Oo, sir. Dami kong money packet loss. Para naghahang tumatalon-talon. Parang lag. Parang lag. Oo. Para mag Para lang. Tara, load out tayo. Tara. Sa akin, 1,000 na eh. Nakalan naman, sir. Nakaikot na yung isa kanina. Friendly loadout. Oh, bumalik na. Ito. Ang na, 300 na naman. Wala naman. Okay lang yun, magaling ka naman daw para Jer. Alam na ng lahat yan. Wala pa rin akong plates. Ito, plate, pre. Oh. Oh, thank you.
Ayun, Ito pera. pa. Bili kayong plates. Bili kayong plates. Armor here. Number May 1 pera ako ako. eh. Bili kayo. Got some cash Si here. Jer wala eh. 1,000 ang putangin ang yan. Ay, Ay, 1,000 kahit isa lang, latency mo? kahit isa lang. Ano, Kulang pa. nag-teleport ako. Armor here. wait lang. 1,000 latency mo? Oh, may tao doon. 500 na. Sige. Kung papunta na ata dyan. Ghost lang Papunta ako. na. Baka na siya ghost. Ilan ba yung ghost? Sige, tal, kuha kayo. Isa lang yung box. Gusto kayo. Kitapos ako naman ha. Baka tatawid na yun Okay. tol ha. Diretso Okay. tawid na kaya. Tumawid na. Sige. Enemy marked. Tatlo. Right here. Open sila. Got gas moving in. Nakatakbo ba malayo? Sa may airport na yun natawid. Thank you, Lods. Bogli. Enemy UAV over. Bumabalik na. Ito na. Sige. Magpaparit na ako. Positioning. Bogli. Uy! Meron pa sa right side. Ganun mo tropa. Yan. Naikang bro. Nandito sa tabi kayo sa Stella. Shout out. Boy Tago. Ay, nag-i-snipe. Sa akin din. Oh my god. Nasa right side mo dyan. Bumalik pala sila agad. If you survive, you earn your freedom. Tangina, ba't ko ba binaril? Shout out. Howell Keat. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. Gulag lata. Ay, ang dami. Up, soldier. Left side. Go sort this fucker Left side. out. Middle. Thank you. Thank you very much. Thank you. If they survive, they can redeploy. Not knock. Teammate redeploy. Nice one. 5 more games. Knock. Okay. Yun, Jigs. Alam na. Contract located. Be advised, your The teammate got fuck? marked. There are Shout out. UAV at this Jose Sorizo. Grenade. Looking grenade. Nandiyan ba lagi yan? Vehicle marked. Isa rin dito eh kung ano. Yun, no? Hindi pa looted. supply box located. Move to secure. Tangin na 300 latency yung puto. Restart ako mamaya. To the next location. Tayo makaka 30 kills dito pag ganyan ang latency natin. 20 lang, no? 20 lang tayo ngayon. Enemy UAV overhead. Objectives updated. Move to the next location. Walang pera. May tao dito. Kalaban ka. Naglalag pa ako ang puto. Oo nga, naglalag ka nga. Bili tayo isa. Drop mo yung pera. Nakalaban dito sa ano, Marking new safe zone. kanina. Sa Orange. Enemy Copy. UAV overhead.
Hintayin ko muna, ano? Nabili mo na? Nabili ka na. Ikaw ba yun? Okay, nasa ilalim. Uy! Uy! Sa Yan kabila. lang yan. Uy! Saan ba yan? Enemy UAV overhead. Enemies in the area. Sacrifice. Saan sila sa kabila? May kotse pa dati. Nasa orange kanina eh. Nasa kabilang bahay yung bumabaril sa kanya. Sa orange. Molotov out. Wala akong barrel dito. Gas is inbound. Ghost it. Ayun. Tinutulog eh. Mag-isa lang yun. Tara, push natin. Jer, puro na push natin. Dito ba? Lalag nga lang. Ay, hindi, Dito wala nga, na. sa taas, Nasa labas sa na, nasa labas. Ay, sa labas na. Nasa labas, nasa labas, nasa labas. Dito. UAV overhead. Enemy UAV overhead. Ay, puta na. Basta Nagta-teleport ang puta. Balis manakbo ah. Mabas, nandito yun, nandito yun. Malayo na. Nandito na. Purple. Bilis ah. Naglalag siguro yan. Nagta-teleport yan. Target right here. Gagawin ba rito? May bumabanta niya. Meron dito sa ibabaw, oh. Net lang, ingit lang. Ayun. Heading out. Tata, back tayo. May bumababa sa ano. Teleport eh. Oo nga eh. Sinisi sa iba eh. Load out tayo sa ano? Sa kanina. Sa dati, tara. Naglalag yung kalaban. Teleport. Sobrang lag eh. May extra plates kayo. Meron. Cheater yun, cheater. Alala. Meron naka, ano, Meron ako. Natrap na lang dyan. Heading out. Got some cash here. Kulang. Ito pala yung pera. Wait. Kala ko na-drop ko na. Uy! Uy! Repositioning. Kaya ba rin? Uy, may naman sa una. Dami nakapalibot sa atin ba? Doon, dami. Naka-sniper lahat. Saan? Ayop. Doon sa ano? Dito ata. Dito. Enemy UAV overhead. Tanay, wala yun sa tren. Ba't ang lito si Erkan? Meron isa. Sniper. Ito. Sniper yung dalawa. Move up. Uy, nasa truck. Ay, nasa ere. Ere. Enemy UAV overhead. Dito sila. Gas inbound. Safe zone relocated. Saan? Green mark. Kaya nakapark. May papunta na dito. Push akong fire station. Ako din. Tara, park. Ang bala. Ako naka-sniper yun ah. Saan niya? Wait lang. Nandito kanina eh. Sa blue mark. Rotate yan. Tao sa ano. Pating. Nasa bangko kanina eh. Enemy UAV overhead. Gas is moving. Mapatay tayo dyan. Uy! Uy, nawala. Wala si Kasi ano.
Wala, baka nasa likod na natin. Inugot na yata nung anak yung Ay, router. umalis ba? May na-disconnect si ano? Ano, DC. Enemy UAV. Uy, sa likod ko. Ito tol, ay bala to. Meron sa likod mo? Dito, dito. Ha? Sa direction na dito. Dito. Sa orange, orange. Yan galing yung ano ah. Sa first station. Ah, may bumuhay dun oh. Ayan na. Contact! Check your fire! Fire? Yan na yan. Yung nasa first station, bumabaril ka dyan. Tumakay. Oo. May extra plates pa kayo. Ay, bili na lang ako. Pahinga ng 200. Pag mayroon ka. Pajara. Bili na kayo dalawang bundle. Reto ako. Ako na lang. Bili ako ng ano, bundle ko. Loadout drop inbound. Uy! Ay, Saan yan? Saan yan? Dito, taas ito, taas ito. Abangan nyo lang, abangan nyo lang. Moving. Ayun na naman. Sakto yung pambili nyo tol ha. Sa kabilang roof. Sa likod mo dyan. Nakasilip sa side. 25 left. Nakasilip Stay dito sharp, sa green mark. Nakasilip dyan sa Jer, green mark. Jer, kunin mo to, Jer. Got some cash here. Nakasilip dito eh, hindi ko mabili. Nakasilip. Yeah, huwag mo nang bilhin. Paralim mo tal, paralim mo, paralim mo. Okay, bili Jer. Nasa kabila na yan ha. Yung pa yung gamit mo. Tutukan nyo Yung pa. lang. Tutukan nyo lang, tutukan nyo lang. Pingo. Basta na! Ay, gago, nahigit ako. Ang inang yan. Bago ka. Ito mapunter yan. Ang pucha. Sige lang, sige lang, sige lang. Oh shit. Negative. Nangihipit ako Nagapang pa sa akin. Nag-aabang na sa akin dito sa taas. Siyempre, meron na yun. Parang may bumuril ka na yun eh. Wala pa akong bala. Ay, meron pa yun. Double AR, main. That's the key. Yan ang bilihan. Meron sa gitna. Touch game na yan. Ito sa taas. Got an aid station here. Yep, wala rin ng plates eh. Kaya mo na, sa'yo na yan. Yun! Yun, sa buhay. Ayun pa isa. Mahal na. Nako, 5 teams, 15 player. Uy! Akin na meron pa Gulat naman nun. Oo, may nag-aabang pa rin. Ito lang to. Safe ba? Gago itong mga to. Sino ano? Si Papa Granny. Nine targets
check. I check. Check your fucking fire. Hostile spotted. Spare handgun there. Safe zone is over there. Let's go. Hostile spotted. 5 left. Lolo. Wala. Pag Renny. Up. Pag Renny. Pag Renny. Yo. What was that? Oh Is that me? shit, 14, yo. That's not bad. I 8. Not too bad. 31 as a team. Yeah? Sige, lads. Pag may spot, nawala si nawala si icons, saka si excuses. Sana sila? Ilan kayo, Lods? Hindi ko lang kung maglalaro pa sila icon eh. Yo. Papag-Renny. Uy. Wala na ka Kaya lang, Lods, pag pag may spot. Invite kita pag Low. Lolo. Wala si Granny. Wala nga eh. Yan si, pag wala na sila. Diyan si Jigs. Maglalaro pa ba? Tanong ko. Message ko. Where is you? Wala daw yung net ni Poroski. Si Basic. Si Jigs maglalaro daw. Gusto niya. Yes, basic. Let's go. Tabi.
Si Granny in-game. Ha? Ano yun? Si Granny. Sama niya siguro si Jig. Hindi ka laro namin. Nintay niya si Jig, tol. Ayun, diba? Ayun dyan. Si Jigs. Wala si Granny. Di sumasagot. Palit na lang siya sa akin pag bumalik siya. Bumalik si Benny Lods, papalit lang ako. Bumalik. Sino yun? Sino yun? Si Kuya. Alam ko si Jigs kaboses eh. Dari tayo dun, pros. May mga armado pala yun. Taas kanina ng latency ko po siya. Icon, basic, pabuhat mga loads. Ayos lang po. Ayos lang po. Dapat buhatin mo, tol. Pag mawala si Papa Granny, palit lang ako. Di, ako lang. Ako na. Kasi baka mag-atid din ako mamaya maputol. Mabitin pa kayo. Susundo ka ba? Mamaya pa naman. 1 oras pa. Marinig ba? Makoy! Makoy daw, kuya. Makoy, tawag ka. Gising na! Ganun. Gising na daw, sabi ni Jer. Uy, Boss Makoy! Gising na ako, kanina pa kumain. Ay! Gising na pala eh. Alam na this. Face lang niya, tawag. Nice. Ano pa ako dyan? Nakahawa 4th of July pa rin yung title ng stream ko eh. Bakit niyo ko iwan? Happy 5th na ngayon. Apat. Sure, dua tayo. Dua. Oh, apat. Sure, dua tayo. Dua. Oh, apat. Sure, dua tayo. Pam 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 na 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 pam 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 na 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 na. Ayaw ng tahimik na buo ng lyrics. Kasi mabuo.
Check. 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 Practice while you can. We're deploying soon. Mike. Punta ko sa mess ako kanina. Si Ikaw, Jig, tas si Ikaw, sila Dijar. Ha? Hindi ko din alam ah. Down. Send yan. Yan yung nasa ano, Enemy sa soldier building. incoming. Dito. Enemies in the area. I-finish pag ano. Ayun, ano pa? Yun, finish. Hostile drop. Hindi na umabot. Pipa yan ah. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Avoid the gas. Get to the safe zone. There is way. Pili. Where do we go now? Yeah. Copy. Drop there. She dropped him. Wala, nagsimula na ako. She dropped there. Eliminate all nabitin. targets in the AO. Sino may gusto ng plates? Wala. Pangkain. Sige lang tan. Meron din kami plates. Sa Jarda. Mauntog ako. Ay. Kunin ko lang itong scab dito, tal. Yun lang siya. May tao dito tala. Copy. Takon natin. Enemy UAV overhead. Fly box located. Secure. Maganda yun, stream snipe. Contract update. New objective identified. Kamusta? Kamusta daw? Kamusta? Contract updated. New objective identified. Dito sila. Ito. Location. Nag-recon sa atin. Ito. Green ping. Down. Ha? Ilan sila to? Mag-isa lang, tal. Enemy UAV overhead. May papunta pa ata. Pupunta ako. Nag-airstrike. Nakampi pala.
Dito pa rin yung kanila. Supply box is located. Enemy UAV overhead. Saan tayo? Base station. May nag-gano dito, may tao dito, tol. I'll go this way. Copy. Gas is inbound. Yan na lang. Tender here if you need Tara, tara. Enemy UAV overhead. Enemy Mag-UAV. UAV overhead. Dami namang UAV, no? Gas masa. Got a gas mask here. Enemy UAV overhead. Sa pera tala. Tatala. Jackpot. Cash here. Ilagay UAV. Bibili ako. Ammunition box pala. Pera. Loadout drop headed your way. Uy! Friendly UAV overhead. Anyone need this? Set lang muna ako dito, tol. Sige. Bala dito, bala. Copy. So, Cleo, pang UAV. Kung meron kang pera. Dito yung... Dagdag. Cash here. Vendor here if you need to buy. Extra kayo. Ayun, papunta sila sa atin. Kay UAV pa ka. At... Wala yun nandito. Andan pa rin. Pop-up, tol. Friendly UAV overhead. Shifting location. Ayun, no. Got a target here. Ay, bro. Serat Nikong, Serat Nikong. Enemy UAV overhead. Ayan. Nice, nice. May ibang pumatay. Kasi sa elimination ako. Sasakyan, nandyan na. Okay. Enemy vehicle. Disable yung... Rating ako. Oy! May nag-sniper. Saan? Oh, Dito shit! sa star. Shifting location. Saan yun? Dito, tol. Purple. Oh, sa likod! Ping, live ping. Yun ako, down din kita, hype ka. That's nice. Lapit ka sa akin, Jig. Easy, capital. Lapit din ako. Tsaka lang, dyan. You will live. Come with me. Ako lang buhay ka, Zertol. Cover na lang. Ito lang ako sa bato. Meron pa sa gas station, nakita ko. Meron din dito, tol. Ayun na. Saan, tol? Green Gas team, station tol. kanina. Saan. Nandun, tol. Dito lang. Interent sa per... okay. Palapit na sa akin, ha. Asan na? Papa ko, Jeff. Nakakover Pati, na. tabla. Oh, shit! Dito. Down. Down na. I've got you. Cover na lang. Cover ko na lang. Cover. Left. Copy. Rating lang. Enemy UAV overhead. Sa taas, Meron rooftop dito. Enemies Rooftop. in the area. Ito na, nakita ko na. Basag na yan. Tala, sige tol. Pumasok. Ang gilid. Ay! Ay! Oh, I've got you. thank you. Pagkamalang ko pa sa Ikaw. Ako na, di ba? Uy!
Oh shit, sa likod. I've got you. Ay, dito. Meron pa, sir. Down. Nice one. Target ko, Brad. Target ko. Dito, sa pinto na to. Basag, tol. Ito. Sa likod. Sa loob. Bala. Nice. Nice one. Si ano ba? Oh shit. Nag-abol pa. Sige lang. May motor pa. Q. Plating. Naliguran na naman. Tuloy yan ah. Does anyone need this? Daming nangyayang ha, yun. Ilang team yun. Kirby ako. Chopper. Enemy helo. Down isa. Be advised, Nice. enemy team is tracking your location. Patay isa. Ito tayo ng ano. May 200 ka. Sa superstore to, lapat. I'll go this way. Taas. Extra plates. Tara, magsisilip na sa inyo ah. Silip na sa inyo. Saan na, tol? Sa superstore. Down isa. Down dalawa. Nice one. Taas, di ba? Oo. Taas. Sila yung threat. Enemy UAV overhead. Visual. Nice. Kill confirm. Dalawa lang nandito sa taas. Patay isa ulit. Nice one. Yeah, basag na yan to, basag na. Taas, bakit na sa akin? Sa akin. Abangan nyo. Andiyan na. What? Ano saan yung pack? Tumalon. Asan yun? Ay, nagulat ako. Tol! Ay, bumaba ka. Shit. Oh shit. Sorry. Nice. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Op! Nagabang lang si Meldan. Dyan pa? Sagdan, nagabang. They redeploy to the AO. Balik ako dyan. Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. May dalawa pa, no? Enemy UAV overhead. Makita. Nahabol na ako. Dito pa rin. Moving. Wala akong granada. Kuhanin ko lang ba? Dito, sinundan pa. I'm taking fire. Saan na pala? Saan? Nice one. Nasa loob kami, tol. Nasa loob. Patay Patay ka yung isa. Ito. Sorry. Teammates entered the gulag. Letting up. Surviving earns them redeployment. Maling baril yung ano. Bali, malapit ang mga buy station. Tapos na, no? Tapos na. Hop. Tataas ba yung ano? Tataas yun, no? Tol. Does anyone need this? Kaya ako ng ano, bili. Ay, nasa gulag pa. Your teammate Putang got ina a nito. sorting. Takbo ng takbong. Tingin ako ng ano. Ako na lang. Bilhin mo si Basic. Ay, cover na lang, lads. Sige, cover kita. Ingat lang, tol. Takbo! Wala. Kunin ko lang ulit yung gamit ko. Let's go sa. Enemy UAV overhead. May bumili.
Hindi, si Ikan yan. Kaya tayo pala yun, okay. Nandito. Here I go. Sana si banda namatay tal? Gas is Ah, closing dun in. sa baba. Relocating the At safe. sa ano? Second floor ka. First floor. Ito, kita ko na. Hey, calibrate here. May nag-stand sa ano airport. Shotgun shells here. Pangina. Diba? May nag-snipe. Meron nga. Diyan ka lang. Jigs, wag, Jigs. Jigs. Oh shit! Sorry! Fuck! Kaya naka-position pala. Sorry tol. Gatekeep tayo dito. Sa akin yung ammunition box. Saan ba yun? Tag the scavenger contract. Does anyone need this? Huwag ka muna ng loadout eh. Identified. Marking location now. Ako? Naka-ghost ka na ba? Kako na. Meron pa naman. Para mapag-ghost ka. Ghost send na ako. Hindi ako kuha ng loadout. Oh, sige. Got gas May moving in. loadout pala doon. Ba't umalis pa ako doon? Contract updated. New objective identified. Sa taas ba Tal, yan? pa-drop mo ng pera mo, tol. Oh, sige. Sa taas. Oh. Drop mo na lang dito. Ba ako. Salamat. Enemy! Malapit sila. Jigs. Ay. Naglalaban Sige. sila. Ay, self-revive na bili ko. Thank you. Para, Self-survive. Ito pa rin. Contact. Enemy! hit. Lalaban dito. Enemy! Dito tayo maikit, hayop. Tapusin natin yan. Ang ina. Contact. Lalaban dalawang team. Iba yung nagamit. Nakuha ko. Objectives updated. Move to the next location. Para dyan. Hindi ako nakapag-ghost. Oh, shit. Yan lang. Catcher dito. All supply boxes found. Solid work. Tara. Enemy Kaya lang, UAV tol. overhead. Meron. May bumili sa harap ah. Saan tayo kanan? Copy. Enemy UAV overhead. Diyan yung naglalaban eh. Oo nga. Meron sa airport, meron sa akin. Yung Enemy binarin. vehicle. Lalim tayo. Moving there. Uy, ito na. Meron pa rin. Dito. Inang counter si Gago eh. Oh shit! Tol. Pop mo na, Lods. Wag muna tal, wag mo muna. Pop mo na. Oh, wag mo na daw pap kuya. Ina mo. Sana all Muna, na tuloy kayo. hero. Ay, akala ko kasama natin si Kuya. Gas is closing in. Akala ko kasama ka namin. Lalim tayo airport tal. Sana all na kayo, UAV. Dito kami tal ah. Sige tal. Papunta na kami dyan. Ay, ammunition box ako. May bumabaril sa likod namin. Ay, yung king. Gago, nagmamap ako. Mutig na ako. Wala. Nakita ko yung king eh. Hindi ko makancel yung map ang buti. Uy, may shadow sa taas. Yan.
Dito tayo sa ilan tayo tol. Dito. Pasok kayo dito. Enemy UAV overhead. May shadow sa taas kanina eh. May bunga baril sa taas, may bunga baril. Roger! Di ba ba yan? Got gas moving in. Diyan dyan. Ilalim tayo. Tal, tara dito, halika dito. Dito tayo dumana. Enemy UAV overhead. Ay, nasaan nga yung ano? Munition box. No. Pababa. Sa kabila yun. Ah, dito. Dito. Dito tal. Oh, dito. Tama. Open right. Goods. Ay, ahas. Oh, may bunga Clear. ba? May nagsarado ng pintuan. Ako. Kasi ano eh. Dami natin pera. Patayan sa LP. Munition box pa ako eh. Baba ko na. Huwag mo natin. Pulpa. Ito tayo! Uy. Meron pa. Meron pa. Enemy UAV Ayun na. overhead. Baka kayo. Ayun na. Nice. Back, Jigs. Meron pa isa. Baka kayo. Baka dyan. Down. Puta na. Walang pangalan. Isa na lang. Make it red. Your window closes fast. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Nice one. Loadout drop inbound. Yan na yung nasa taas, no? Oh, yan na yung nasa taas. Tal. Disregard blast. Does anyone need Kailangan ko na ng pang-push, tol. Pili ka dyan. Pili lang ako sa FP dito. Bibili din ako. Isa lang. Oh, 6 teams na lang yan, no? Pili lang ako sa LP. Drop din ng pera. Got gas moving in. Ta. Ay, Nako. hindi na. Ayos lang. Kunin nyo ng pera. Friendly UAV overhead. Nandito, police. Run. Get to the zone. Copy. May precision na ako, ha? Meron Tal, pa rin gusto sa yung may... pumunta ng bundok, Sa may tol. airport doon meron. Ah, tara. Kaya ba? Kaya. Dito. Kahit sa yung may daan. police na tayo. Baka bumaba rin tayo. Ay, tangina, open. Open tayo dito, tal. Dito lang tayo. Copy. Meron pa manggagaling dito sa may loadout. Here I go. Ayun sila, sa baba. Meron dito. Enemy heading there now. Pero meron din sa pulis, ah. Copy. Tayo lang natin Gas bulong. inbound. Tayo natin sila Safe zone lumabas. relocated. Ito na. Pwede pa tayo dito sa bahay na to. Displacing. Tayo lang natin ito lumabas. Ito na sila, ah. Down. Down. Dalawa lang ata sila. Ako meron sa Ghosted train yan, na. dalawa, tol. Meron pa sa pulis. Sige, tinitignan ko likod. Ito. Tang, ina. Heading there now. Naka-sniper si Gago. Upper. Green mark? Sa green ba?
Hindi tol, sa likod ko, doon sa likod ko kanina. Uy, sa kanan. Ano, dito. Purple, purple. Make out here. Down. Bulag ako. Outside the door. Patay. Dalawa yan tol ah. Yan stas. Pero ito. Ako. Tawad. Ah shit. Sa banyo tol. Basag na yan. May fire Eliminated. station ba to? May fire station ba to? Tal. Gulat ako. Tol, pwede pa sa ano ah. Ay, tangina. Plunder cash here. Hindi may gas mask. Ito. Gas inbound. Ini-snipe ako. Ayun na. Pumasok. Someone's gone through here. Careful. Sa right side, Jigs. Right side. Kaya na sumilip na. Nakuha ko pa yung ano. Huwag kang masyadong sa bintana dito. Sa baba ka. Baba kayo iba. Tangina itong mga to. Eh, pumasok na! Sa baba! Ano sa baba tala? Ano, dalawa. Ang enang yan. Tigil lang pag-a-antik guys ah. Putang ina. Talo sayang. Palit muna si akin si Papa Granny. May nagkakamp lang doon sa may bilog. Oo, yung huling sumugod sa atin. Pinatay. Tara na lads. Start nyo na para makasabay namin kayo. Pag wala pa di ako muna. Walang patayan ha, pag nakakasabayan tayo sa lobby. Walang patayan ha. Back mo muna. Ha? Back mo muna. Sasabay kami sa sa finding match. Ha? Sabay kami sa finding match. Sige, sabay daw sila sa finding match. Oo. Papalit na ba? Papa, in-invite ko na eh. Ako muna. Isang game pa ako. Tara, game. Wala pa naman eh. Wala pa naman. Iba-block daw kayo ni Gay sa Facebook pagka may parang daw kayong hawak. Start na kami nila. Start nyo na daw. Suntukan lang daw, suntukan. Mga 4v4. Pagka may baril daw kayo, magkakalimutan na daw. Start mo na sa inyo. Magkakalimutan na tayo yung pagkakaibigan. Sino ka? Nasasaka si guys. Gangbangin nyo talaga. Gangbang. Stranger ata ka. Basta gangbangin natin si Frosty. Malas si Frosty. Oo. Sige, sayaan nyo na yan. Malag si guys eh. Ha? Malag si guys. Pwede nyo aning si Gaze. Kahit walang baril, okay lang eh. Pagpupukpukin yung ulo niya. Bastos eh. Di na daw siya malag. Simula na umalis ka. Doon na ba? Kaya na daw bumaril ng mga 3 putok. Sana all. Nauna kayo. Ay hindi. Nilalabas nga kayo. Ayun.
Hindi, hindi pa sila nakaka-find tol. Back. Ano? Hindi pa sila nakaka-find. Tagal mag-find lang. Start ulit. Ayun na. Hindi. Nilalabas nga kayo pangatlong beses yun. Pangatlong beses ba yun? Hmm. Mas kasi ni guys, kaya nalabas kami. Hindi ko alam ba't kayo nilalabas eh. Ini-invite ako ni guys. Ba't ka na guys? Oo. Ano ang kalaro nila? Ano pa? Sige lang. Kalaro ba nila si guys? Natin to. Ah, Ano sila? Ba't ini-invite ako? Tap daw sa favorite. Um, Wala daw papatayan. ha? walang magpapatayan. Wala kaibigan pag nagkita tayo doon. Tagal oh. Wala, nauna na kami. Hindi yan. Set, Papasok yun sa amin. Pulbok mo. Walang pamsatan ka mo. Sino kasama nila, no? Sino Makoy? Ayun na. Ayan na. Ayun na, paano sila? Oh. Hindi, ganito, patayin natin yung mga kalaban. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Mas nauna kayo kuya? Mas nauna kayo? Ha? Mas nauna kayo? Ah, iba yung nasa amin. Ayun na. Hindi na yun. Tingnan mo, kita ka mo tayo sa ano. Ngayon, sa provincial. Wala tal, ibang lobby yung napasukan nila. Farmland sila? Hindi. Hindi. Sa downtown sila eh. Ano tayo, wala sila dito. Malay natin, baka nandito sila. Wala. Tara, 4v4 na lang. 4v4. Private lobby. Private lobby ka mo. Sige. Private lobby. Private lobby. Buong Verdance. Private lobby ka mo. After nito. After daw nitong game na to. Pwede lang. Pwede. Sige, pwede daw. Sige. Pwede daw. Ang saya to. Sino-sino sila? Si Gaze, si Daily, si Frosty, si Kuya. Yun, match. May... ayun, malalakas naman sila kapit. Malalakas. Malalakas sa mga kalaban, ha? Match lang yan, tol. Battle Royale. Ako na kay Gaze. Beginner lang ako. Wala kayo sa malalakas. Tayo, tita. Tara. Tapusin na natin ito para makapag-private match. Tapusin na daw natin para makapag-private match tayo. Madaming bumagsak. Alright, lads, let's Nice. get it done. Nice. Meron dito. Shifting location. Napapa-nice na siya. Di sila eh. Contact! Ayun o. Moving. Galit na galit. Sarap. Tang inang camper, hay!
Down to pa. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Mga pala, bibili natin si Beast, no? Here we go. Practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. Use your mom is a horse, sabi niya. Ah, ito. Meron sa kabila, meron sa kabila. Sa kabila, sa kabila. Fight's kicking off. Ah, Ready to shit. fight. You're next. Listen up, Ang babay soldier. station Win dito. here and you return to the front Tangin line. sa kanila. But if you lose, you're done. You're up, soldier. Taas, taas, Go taas. sort this fucker out. Copy. Hindi pa nang loaded Wow. dito, tal. We're sending you back to base. Cool. It's not over yet. Your team can still buy your release. Tatay. Oo. UAV na. UAV. Tatay. Open na dito. Nilap mo ba dito, tal? Hindi, sa taas lang. Open. Basag-basag na. So, parang nandito sa taas. No? Marinig mo? Shark attack. Buy station located. Makabulag ba kayo tulad? Tal, padrop nga pera mo. Bibiling ko silang dalawa. Tuturan. I'm driving. Pare, anay. Thank you, thank you. Very much. Farmer. Taking the wheel. Armor. Mayor. Hmm. I've got the wheel. Kala ko bala yung binaba. Coffee please, coffee please. Sana all. May nag-recon dito. Nag-recon sa taas. Papabagsakin ko ah. Ano ko lang pag. Hindi, tal. Malaya. Ito yung plates oh. Baba ko na kasi. Kailangan ko na eh. Sige lang, tal. Body armor here. I drop it because I need it. Isa Rambo. Tara, loadout. Tangin na. Kulang yung binigay. Sige lang. Ayan na, chopper. Disable, disable, tal. Sabay sa. Meron na naman. Bumaba, bumaba, bumaba. Down isa, down isa, down isa. Roy, may nag-sniper. Hindi na sila. Bumaba sila. Bumaba. Isa na lang nag-bounty.
Basag, basag. Kita niyo pa ako nasaan? Nandun. Pumunta doon sa may Andun ano. pa rin, tol. Copy that. Masok yata dito eh. Sarapan ko, may sarapan ko. Sarap, sarap. Down, down. Ano lang. Down. Nasa baba yung ano, iba. Oh, dito pa. Meron pa. May extra pala kayo. Nasa ping. May extra pala kayo kaya. Wala na. Kaunti lang. Saan na? Tumalon? Ah, hindi ko alam. No visual, tol. Di ko nakita. Dito ko huling nakita eh. Hello, doon muna tayo, tol. Balik tayo dito. Baka pumasok dito eh. Tara. May Pabumpay. ammunition ako. Ito, ano? Good daw lang. May tumatakbo dito. Ayun. Kabila. Dito. Saan ba tayo maglo-loadout? Doon sa balik tayo. Tara na. Pero tara. Uy, may nagbukas dito. Ayun, tang. Loadout drop inbound. Katasi gago. Baba. Saan nakasilip lang? Gas is closing. Get to the new safe zone. Saan ka ba pumila, tol? Uy, Ayun na, baril pa rin. Oh, bumba. Sa bomba. Sa may ano? Radar. Satellite. Tara. Ano dito sa taas, oh. Enemy. Loadout drop inbound. Ah, Mark here. Ligay UAV, ah. Body armor here. Sa pera, tol, ah. Pang UAV. pop ko na. Okay, tol. Ginawa ko na yung precision airstrike mo. Friendly UAV overhead. Apat to. May pera Ghost pa sa mo tayo. Place received. Ano pang pera sa corner? Pang lag. Apat yung ano, tol, ah. Yung king. Meron dito. Pinaka, ano, ah. Dito sila. Ay, naglag ako. Shit. Easy. Lag, DC. Thank you, lads. Chester.